muna natin guys ng 5 minutes. Sakit ang likod. Sakit ang likod. Sayaw kikay, sayaw kikay. Sayaw kikay, sayaw kikay. Apo yan ang pagtripan ko guys, no? Sayaw kikay. Ayan guys, ang punto ng OFW live. Maraming ginagawa. So, habang nakaupo yung ating alaga guys, gawin na natin yung mga gagawin natin para mamaya nakadukduk tayo, diba? YT for more. Spray natin ng KTL. Ayan guys, KTL para sa mga prutas, saka gulay. Masilan kasi sila sa pagkain. So, binababad ko yung mga gulay, saka prutas. Binabad ko muna siya sa KTL na Albulich. Para kasi guys, tingnan nyo guys. Ayan siya. Kita nyo? Ayan o. Ayan, ang puti na yan ay wax. Ayan o. Kaya pag namin ito, gagawin juice. Ayan guys o. Ayan yung wax. Hindi yan maganda sa katawan natin. Kaya yung balat, huwag natin kakainin yan. Kapag nagawa ko dyan guys ng juice, to, tinatanggal ng balat. Masama sa ating kalusugan yung balat. Kasi yung wax na kakain natin. Kaya huwag natin, ayan o. Ayan. Ayan guys, tingnan nyo yung wax. Ayan o. Kaya pag tayo, bukas tayo nito guys. Make sure po na malinis na malinis. Naman tayo ng juice. Iwa na naman tayo ng juice. Ayan aking raw juice yan. Busy talaga guys si Inday ngayon guys. Si Inday Chen. Nagpa-practice pa lang ako guys na maggayat. Charot. Busy si Inday Chen. Hindi na talaga ako nito guys tataba. Alternate day na yung paggawa ng juicing. Paggawa ng juicing. Nahiya ako sa camera.
guys kasi mahina talaga yung boses ko dito. Ayaw ng aking amo na maingay. Charot. Ang ayaw na maingay. Ayaw na maingay. Ibabad natin sa asin para hindi ano yung ating juice. This is Inday Jam. Busy ang Inday Jam. Ayan guys, oh. So, ayan, prepare yung juice. Sa kadami-dami niya. Ang dami mong ginagawa. Ayan, ikot dito, ikot doon. Ano pa nga yun? Hot lemon. Hot orange. Ayan. May listahan kasi ako guys sa mga orange juice. Juicy. Ayan, pasensya na kayo kasi nag-aaral pa lang akong maggaya. Hindi ganito talaga yung paggayat dito kasi tinatanggal ko lang yung balat guys. Need lang niya ng kaunting ano. Ayan yung may puti-puti. Need niya yan kasi vitamin C. Ayan ang aking mga juice for today. Pag magayat yung kamay ko, ayan. Mamaya guys, pagkakita ko sa inyo yung ano tawag dyan, yung mga ginawa ko na juice. Ayun kasi nagsisimula pa lang si Jim magayat. Nabisi talaga ako guys. Kape tayo, kape. Hot lemon. Natin ang hot lemon. May ingredients ako guys. Ano yan? 1.5 apple. Saka asparagus. Ayan, marami na siyang tapos ang isang juice nito.